probinsya. Pag dito ka napunta, ay wow talaga. Maganda talaga siya. Hindi yung puro kalsada lang yung nakikita mo dito. Maganda lahat. Yung view. Tara. Yeah. Yung mga puno guys, so gaano kaganda ang mga puno nila. Tayo muna yan para tayo may isang picture na. Diba? Ayun yung siso. Yeah. So guys, pang na to, let's go!